Namaste mga katrongster and welcome to my channel. Today I'm going to a Samsung store here in Itera City Center kasi bibili ako na ng aking bagong phone. So ito yung Samsung shop dito, hindi kaya pasok tayo sa loob. Bali ito yung napili kong unit, Samsung Galaxy S20 FE. Bali yung green yung kukunin ko dyan. Sir, and welcome to my channel. So today, mag-unbox ako ng aking piniling Samsung Galaxy S20 FE. It's a fan edition. So ito siya, binili ko siya sa Samsung shop sa City Center. Bali, nabili ko lang siya ng 1,713 or 23,600 roughly sa Pilipinas. So yan, so binili ko siya ng 26 September. last 26 September. So hanggang ngayon hindi ko pa siya nagagamit. Hindi ko pa siya na-install. So, eto na siya. Bali, yung binili ko, it's a Cloud Mint. The green one. So, this one is 128GB plus 8GB RAM. Tapos, 4G lang yung pinili ko, hindi yung 5G kasi yung 4G yun na. Sa ngayon na ang applicable pa lang naman talaga sa lahat ng country, it's 4G. Kasi yung ibang country, hindi pa gumagamit ng 5G. So, pinili ko pa rin yung dati. Although, konti lang naman yung difference niyan sa speed. Kaya, sa 4G pa rin ako for the meantime. Tapos, bumili rin ako ng case niya. Ayan. Cloud Mint din yung kinuha ko na case niya. So, ngayon, I can open this. Actually, this model, it was launched last 23 September 2020 and it was released last October 2, 2020. So, ayan siya. Oops. So, ayan. Bali, ang kasama lang niya sa box, it's yung device. Ayan. Mamaya ako discuss yung features niya. May charger siya. Tapos yung cable lang. So wala na siya yung pre-headset. So yun lang yung kasama niya. Ano ba itong nasa maliit na to? I think wala. Walang laman. Wala rin yung pin niya. Wala rin kasamang pin. So yun lang yung kasama niya sa box. Okay. Ganyan. So itong unit na to, it's 190 grams. Yung thickness niya, it's 8.4 mm. So this one, it's Android 10 to 11. So yun nga, yung sabi ko nga, it's 128GB plus 8GB RAM. Tapos yung display nito, it's Super AMOLED na siya. Then yung screen niya na from edge to edge, it's 6.5 inches. Ayun. Then yung resolution niya, it's 180 by 2400 pixels. Tapos, yung memory nito, yung memory card slot nito, it's a micro. Then, so yun, yung, tapos yung camera niya, ayan, may tatlong camera siya dito. So, 12 megapixel tong isa na to, na may 1.8 yung wide range niya, na, kaya wide siya. Tapos, meron siyang, yung gitna niya, it's 8 megapixel. Then, 12 ulit yung sa baba niya. Telephoto to, ito na sa gitna. Tapos, ultra-wide itong sa baba. Tapos, yung front camera niya, it's, anong tawag dito? 32 megapixel din itong nasa harap niya na to, na wide. Tapos, yung recording niya, both sa front and back, it's 4K videos ang recording nito.
Tapos yung sa selfie nito, itong sa harap na camera nito, it's a high dynamic range na to, itong HDR na itong sa harap na to. Tapos yung battery niya, it's 4,500 milliampers. Natatagal siya ng, kapag naka-standby siya, up to 16 hours. Kapag ginagamit mo yung 4G niya or yung 5G, it's almost 9 hours na pwede mo siyang gamitin. Tapos type C yung kanyang charger. Ayan o, so type C yung ginagamit dito. Tapos ang kagandahan pa nitong pan edition na to ng S20 pan edition, it's water resistant na rin siya, na may IP68 siya. It means pwede mo siyang itubog sa tubig ng up to 1.5 meters yung lalim for at least maximum 30 minutes mo siyang magagamit sa ilalim ng 1.5 meters na lalim. So yun lang, ayan, open na natin siya. Ayan na. Start. Terms and condition, go. Ayan, restart daw para ma-set yung ibang features niya. Copy apps and data. Next muna tayo. Downloading smart switch. So yan yung smart switch. Pwede nyo nang i-direct yung kunin yung data dun sa dumang mobile na ginagamit mo. Kasi actually yung ginagamit ko, it's a Note 8 Plus na basag-basag na yung screen niya. Both screen saka yung backside niya, it's already damaged. Tapos may crack na rin yung screen. Kaya napilitan na ako magpalit. Papakita ko sa inyo yung aking lumang phone na ginagamit sa pag-vlog. Tapos yung kagandahan dito, yung 3 times optical zoom siya. So, yun yung kagandahan dito sa phone na to. So, yan. Tuloy na natin. Agree lang. Connected. Wireless. So, kailangan ko nang i-transfer yung file galing sa mobile. So, hindi pa naman ako mag-transfer, kaya next na lang ako. Ay. So, yan. Almost done ako. Ayan. Nilagay ko na yung aking email ad para sa backup. Restore data from old phone. Don't restore. Ayan. Next time, sa sulit ko na i-transfer yung data. Face protection, pattern escape sa kanin. Ayan, almost done, ah. Next. So yan, finish na. Yes! My phone is ready. So ngayon, ilalagay ko na rin yung aking tawag dito, aking biniling cover. Let's try. So ayan na siya. So ito na siya. So yun nga guys, ito na yung aking mobile na ginagamit, yung aking Note 8 Plus. Ipapakita ko na sa inyo kung anong condition niya, kung bakit ako napilitang magpalit ng S20 Pan Edition. So ayan yung binili ko nung nakaraan na S20. Hindi ko pa siya nagagamit hanggang ngayon, hindi pa nakapag-transfer. Wala pa akong time. So ito talaga yung ginagamit ko pang vlog ever since na nag-start ako sa aking YouTube channel. So ayan yung unang damage niya. So ayan, nakita nyo. Sobrang lalim ng pagkabasag nito kasi nahulog ko to nung nag-mountain marathon ako sa Vietnam. Kaya talagang sobrang lalim niya. Malapit na ako sa finish line nung nahulog to kasi nagmamadali na ako. Tapos ito naman, itong dito sa dalawang edge na to,
nung nag-run ako sa Istanbul. So ayan, kung nakikita nyo ayan, butas na yan, butas na rin to. Diba? Pinagtsagaan ko to kasi gumagana pa naman siya. Tapos ito naman sa Abu Dhabi. Konti lang tong actually tong sa Abu Dhabi. Nung nag-marathon din ako. Kaya lang, nung nag-run ako sa Abu Dhabi, ayan nakikita nyo, may crack na siya. So ito yung crack niya, yan yung crack niya. Nung nag-run ako sa Abu Dhabi kasi dahil basag na yung boot edge niya dito sa taas. Tapos nabagsak pa tong baba, kaya nag-crack na talagang screen. Pero talagang gumagana pa naman niya, ayan o. Kita niyo yung screensaver ko. So, pero napakalaking tulong tong aking Note 8 na to. Bali, second hand ko rin lang to binili sa aking kaibigan. Hindi naman ako mahilig sa brand new actually. Pero dahil mura lang yung Samsung S20 FE na 1,713 lang. Kaya binili ko na siya ng brand new. So, ayan. Thank you sa mobile ko na to. Papakita ko naman sa inyo pag pina-refurbish ko to. So, papapaltan ko siya ng screen. Tapos palalagyan ko siya ng sticker sa likod para magbukang bago ulit siya. So, abangan nyo yung aking gagawin na yun. So, thank you so much for watching. So, yan, magagamit ko na ito mamaya. So, that's it guys. Thank you so much for watching. At sana nag-enjoy kayo sa aking pag-unbox. So, if you're not yet my subscriber, please do subscribe and don't forget to hit the notification bell for more updates. Ayan. So, thank you so much once again. Thanks to all my team premier sa team Gymnastic Sports, sa team Victorious, sa Momin Daughters, sa Chubanes, sa team Puyaters, at sa YouTubers Class Elite. Yan. So, thank you so much sa inyong lahat, sa aking mga ka-team premier, sa lahat ng aking mga members. Thank you so much sa kay Michelin Gunderson, kay Mami Bea, kay Madam PNQ Grind, kay Madam Concrope, kay Sir Jonathan Luponio, kay Sir Jeff Chupchup, sino pa ba? Kay Datris Marias, sino pa ba aking member? May nakalimutan ako. Kay Mami Evelyn Shokon, at sa lahat ng mga hindi pa member dyan, ayan, thank you sa inyo, mag-member na kayo sa akin. So thank you so much once again, bye-bye for today.